Hello riders! This is Gay Paris, ang siklistang Pilipina ng Pangasinan. So right now, rides po tayo papuntang Tayug para doon sa fun ride and meet natin yung ibang friends and hingi daw sila ng stickers. And then, wala lang, siguro half day lang yung bike namin ngayon kasi aga namin nagising. Aga kong nagising, 3 AM. Naantok pa ako. Samahan niyo ako sa rides ko. Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. It's 4 AM in the morning. Gabi pa. Wala pang araw. Kaya madilim. Dito na tayo sa Santa Maria Bridge. And morning. Araw. Grabe, nakakaantok. So, andito na kami sa Tayug. Stugs. At malapit na yung meet namin. Ay, na-late na kami sa fun ride. No! Dito na. Ito na yung fun ride. Nasa likod lang ako. Ito yung number ko, 81. Yan. King of the dami din nauna. Nahuli na kami. So, hindi naman kami na-inform na fun race pala to, hindi fun ride. Bibilis naman nila eh. Ito po ang Tayug Loop. Nakaka-amaze. Ang ganda dito. Ang ganda lang pag-bike no? Pala yan. Woohoo! Tapos, bundok na pala doon. Wow! Provincial life. Ganda. Time check. 6:45. And fun ride is real. Hindi naman nakakapagod gaano kasi nakikipag-unahan naman sila. Oh no! This is
fun ride. It's fun race. Woo! Sige, karga! Sulit sulit! Kargangkal! Oh. Sulit yung 300 ko! Hello! Woo! Karga, karga! Dito po tayo ngayon sa finish line ng tayo. Kumakain na sila. It's finished. Magsha-shoutout tayo. Kuya, taga saan kayo? Taga San Nicolas po. San Nicolas? Shoutout. Game. Shoutout sa Team Caldo. Team Caldo. Shoutout. Hindi, wala na sticker na. 5 pesos nagbigay na ako. Hi! Taga saan kayo? Po? Taga saan kayo? Taga-Tayog po. Tayog din kayo. Ikaw yung chinachat ko. Ay, hello ate! Nya, bless kay Ninang. Ano nga eh? Yung sticker na, bigyan kita. Ayun si kuya. Sticker. Yeah. Tayog din kayo? Shout out. Thank you, sir. Sige mo nga po. Yan eh! Ebidensya. Sige ma'am. Asan na sila? Ito po. Nagbibigay ng sticker. Kuya, ano mo? YouTube channel mo? Friendly ka pa dyan. Ay, oo! Friendly ka pa dyan. Subscribe kayo sa kanya. Ma'am, pasok na po tayo doon sa loob. Shout out! Hi! Thank you, Richard. Sige. Shout out! Dalawa sana. Taga saan ka? Ay, Natividad. Wow, Natividad! Pas cute! Ang cute mo talaga. Ang ganda mo magtrangko. Basket, anong gusto mong kulay? Kahit ano na kaya? Dalawa? Halo na lang kaya? Sa, ha? Saan ka po? Sa unahan? Nasa likod kami, nahuli kami. Yan. Hi. Shout out po sa team nyo. Shout out po sa Anong team nyo? Salamat siya. Ay, bangad? Di ba Singgan? May team bangad sa Singgan eh. Oo. Natividad kayo na. Shout out, Natividad. Tara na sa Maranong Falls. Alright. May sticker sila. Sige po. Sticker. Anong team nyo? Shout out Team Utakers. 1, 2, 3, go! Yan, Team Utakers! Mga taga San Nicolas po. Sino po leader nyo? Presidente Johnson El Presidente! Hello po sa inyo. Bawal pa po, no? Pwede na, basta ikaw ang umakyat. Taga saan? Team Lawak. Manawag? Linggayin na kate. Barangay Lawak, Tayog. Yung layo. Tayog. Layo mo. Team lang yun. Hi. Pa-picture ko. And last but not the least, Team Poso Rubio. Yan, may mga galing pa lang Poso Rubio po dito. Kami yan. Hi. Hey, shout out na po kay Bayot. Ayan. Isa-isa lang. Charles Lindsay Ariola. Shout out sa team ko. Philippine Coast Guard Cycling Team. Shout out sa team. Thank you. Welcome. Congratulations po. So, nagpaparaffle na po sila. Tapos, ang number ko, ano? Congratulations po, Kuya Erwin. Ako Pa ako nakukuha. 3 like daw po na 3 like. Wala akong swerte sa ganito. 3 like po. Dami. Yan. Okay. What's up? Next number, 0, 4, Kaya nga sana yung bike yung makuha ko. Ayun yung bike. Kaparaffle nila. 45. Yun, yun no. 45, nasan ka na? Ganda. 45.
po. Yan yung organizers, kuya. Thank you. Ang galing po ng pag-organize nyo. Sobra po. Kailan pa yung susunod? December daw. Wow, sige. Umingan, KC din. Ayun, Umingan din. Ay, iba-ibang municipality. Maganda yan para magkakaiba yung... Sa Marlboro County. Ayun, sige po. December pupunta po ulit kami. Thank you po. Sige po. Tara na. Okay, gutom na kami. Tara na. Woo! Grabe, nakakagutom. Merienda muna ako. Merenda ulit. Ano ba? Yan, merenda ulit tayo, guys. Dinuguan. Ang sarap. Dinuguan. Woo! Bawal kaming kumain ng dinuguan pag walang puto. Yo, mga karanda. Pauwi na po kami. Sobrang enjoy po yung fun ride, as in. Sulit yung binayaran ko. Kasi nag-enjoy din yung mga kasama ko, actually. And hindi nga siya fun ride eh. Parang fun race siya. Kasi nakikipagkarerahan yung mga lalaki. Pero syempre ako, fun ride lang talaga. So, yun po. Yeah, daan muna kami ng dito sa may maisan, sa Singapore. Bili kami ng mais siguro. Ang init na, grabe. Tignan nyo naman yung init. Thank you, Tayogs! Tugs! Ice tray. Hi! Mais tray. Bili kami. Yan, ang ganda oh. Bili kayo sa kanila ate. Yung pagbarat. Wow, side view. Ayan, thank you ate. Nice. Ang ganda oh. Ano to, ginawa nyo to kuya? Binili lahat. Magkano ganyan? Itong huli, binili ko ng 5,000. Yung isa... 5,000 yan? Ay, ang cute. Kain po kayo dito, Kaliskes, Lumpianada, Botot, Tata. Situyas! Asinggan po sa mga timbangan. Kanina. Uy, ala, hindi ko kaya. Again. Ayan po. Oy, pre, helmet, pre. O, sasakyan. Uy, pulsos guys! Tingnan nyo! Pang pulsos lang! Grabe, ang ganda oh! Ganda! 13,000. San Jose Novia. Pulsos! Ganito? Biker. Go! 1, 2, 3, go! Timbangan! Energy! Okay. Laspak. Yo mga karanda, pauwi na po tayo. Sobrang saya lang nung nangyari today kasi ang dami kong na-meet from Eastern Pangasinan Bikers Club. Grabe, from Santa Maria, Tayug, ganon, San Quintin. Ang dami po nila natividad. Hello po sa inyo guys. Thank you po sa pagsuporta ng vlog ko kasi karamihan sa kanila. Kilala na yung vlog ko, ganon. So ang dami pong humingi ng stickers. Ang saya lang. Thank you po sa pag-support. So, yan.
Uwi na tayo. Ang init na po ng panahon. Nakapagod. Time check. 11:20. Nag-stop pa kami doon sa may Asinggan, sa may Kaliskisan ni Kuya. Kasi ang sarap nung pagkain nila doon, tsaka yung lumpia nada. The best! And kilometer 80 na tayo. Uwi na tayo. Abot ulit ng 100 ito. So, yun po. Thank you guys for watching my vlog. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. God bless! Woohoo! Yan, mga malalakas. Let's go! See you sa next ride!